Maaga ako nagising today, hindi yung makabalik ng tulog. Alam mo bakit? Kasi excited na ako gawin yung pedal board ko. So, I'll see ya. So guys, on this part, hindi ako magsasalita sa pag-assemble kasi alas 5 pa lang ng umaga dito eh. So may natutulog sa gilid ko. Kasi merong kama dyan sa may gilid on my left side. Yeah, so that's why it's dark and hindi ako nagsasalita. So ito yung Tech 21. Ito yung amp simulator. So itong next na in-open ko is Strymon El Capistan tape delay. So yeah, lahat ito guys, binili ko to ng brand new. Then sabay-sabay ko silang binuksan. Yan, may looper, Amon, stereo looper yan. Then next is yung tuner, Korg, Blackout. So nice, I like it. Kita niyan, makinis na makinis. Itong next na in-open ko is Knox pedal, Rotary. It's octave and rotary simulator, speaker simulator. The next is Joyo power supply. I like this one because this is rechargeable. So kahit wala ka ng plug sa may stage, pwede mo siyang i-turn on kahit wala nang sasaksakan. Hindi ka man na mapapatid ever. Ito naman, Tone Job by Earthquaker. Ayan, noon ko pa yan pedals, pero isama ko sa aking bagong pedal board. Ayan na, nakita nyo. Slow mo pa. Yan. So basically, ay na setup. Yan, kinabit ko na lahat. Ayan, testing time. Alright. So yeah, pakinggan na natin itong natapos ko na pedal board. Alright. Ito yung clean sound niya. Ayos ba? So, ano nga pala to? Lahat to direct. Itong pedal board ko nakakonect siya sa mixer. Then, yeah, direct lang siya. Wala akong amp. Naka-amp sim lang ako. Subukan natin itong may overdrive. So guys, kung meron kayong mga request na para sa next na video, comment kayo para gawin natin. So baka ang next video ko is yung inside the mix ng bakit. Yan. Pag-aralan natin yung bakit. Yung song na bakit. Para makita nyo kung ano inside. Ngayon I'm using Wawa pedal. Kasama ng overdrive.
Okay, pakinggan natin tong pangalan niya, California. So this is parang in-emulate niya yung Mesa Boogie. It's so much fun, guys. Palta ko yung amp. So dito, naglagay ako ng looper. Niloop ko yung overdrive at saka nilagyan ko ng drums gamit yung drum pedal. Etong S drum, yung kulay white sa pinaka bottom left. So guys, kung nakita nyo dito, nag-adlib lang ako. Nakikijab lang ako sa may track. Sinusubukan kong kapain yung jam nito, yung vibe nitong ginawa kong loop. Gamit yung Amon na looper. As you can see, tulala ako. Nag-iisip ako niyan, ang gagawin kong next. Yan. Alright, I'm having so much fun with that, guys. This is like ito naman yung amp na to, bago naman, para siyang British or martial ata to. I love this, guys, tong Sansamp. Nalaman ko siya kay Jomal nung in-interview siya ni Perp De Castro. Ito daw yung gamit niyang amp sim. Ano siya? Sansamp Tech 21 GT2.
Ayan, follow nyo muna ako sa Spotify guys. Kaya pakinggan nyo mga bagong release. Ang latest ko nga pala is Backit. Narinig nyo, para siyang naka-stereo, diba? So, ang ginawa ko, itong amp out, nakakonect siya dito sa may rock 3. Then yung rock 3, nakakonect siya sa may El Capistan. Ito yung stereo. So, siya yung gumagawa ng stereo effect. Palitan natin ng amp. Clean amp. So, parang Fender to, American. Subukan mag-dub gamit to. Alright guys, that was so much fun. Yes, I hope you like this video guys. Yeah, so this is my first video regarding this this pedal board, or first video tungkol dito sa may aking mga gitara. So if you like this video guys, make sure to comment yung mga suggestion nyo, and please subscribe to my channel for my future uploads in this very specific channel for this guitar reviews or whatever tungkol sa gitara. Alright guys, thank you so much for your support. See you guys next time.